Whoa. So, ito yung aking indoor garden. Andito yung aking mga pinapalaking. Oh no! Slow battery. So, unfortunately, this isn't going anywhere. So, bigyan ko lang kayo ng konting update. Andito yung aking mother plant ng basil. And these are her pups. 1, 2, 3. So I have 3 attempts sa propagation. Lahat sila nag-root. Ganyan po kadalang ipapropagate ang basil. I also have this. Ito, another mother plant. So ito, dito ko rin kinuha. Nag-root na. May roots na siya. Tapos, kaya lang siya nakaka-experience siya ng chlorosis. Kasa na tama ang pronunciation. Kung matagal ko nang binabasa yung phrase na yan, pero hindi ko pa rin sure ang pronunciation. So, discoloration, napamamutla, paninilaw nito. So, very likely dahil pangit yung nutrient solution. So, very tough talaga itong basil kahit matagal na yan. 1 week na yan na walang nutrients dyan, pero hanggang ngayon ay buhay pa rin. So, hopefully we can rescue her. We can rescue her or it. Someday kapag dumating na yung nutrients ko. Itong mga herb na pinapropagate ko. Meron akong footage nito, may video akong ginagawa tungkol sa mga to. Ito ay rosemary. So ito yung nasa kokopit. That's kokopit. I'm propagating them. Tapos itong mga new growth na to, yung mapusyaw na green, mga bagong growth na yan. So ibig sabihin rooted na to. This is the mother plant. Mother plant to. Okay, so I usually don't announce yung mga live. So I don't know what's the point kung hindi ko ginagawa yun. Anyway, so ano lang, tinetesting ko lang yung capabilities ng live dito sa aking cellphone, if it's something usable. So ayoko naman magla-live ako tapos makikita ng mga tao tapos ang pangit yung video ko. And speaking of which, ito po yung aking lettuce. Itong gusto ko pala i-discuss ngayon, muntik ako nang malimutan. So same kokopit, same batch ng kokopit, same container, same growing environment. Andito tayo sa aking indoor garden. Tapos tingnan nyo, ito hindi sterilized, ito sterilized. Obviously, mas malaki sila. Ayan, mas malaki yung leaves, mas pantay-pantay yung development. Ito, merong mga dead spots. Di po ba? Malinaw po yung pagkakaiba. Dati, hindi rin ako masyadong believe sa sterilization, pero dito kita-kita mo striking yung pagkakaiba. Given, nagkamali po ako dito. Ito, tatlong rows lang yung nailagay ko. Dito po, apat. Pero kung titingnan po ninyo, in every row, in this case, 3 out of 2, 3 out of 2, 3 out of 2, 2 out of 3 rows ay merong dead spots. Ito, wala pong dead spots. So, lahat po ng rows niya, talagang meron talaga siyang sibol. Walang patlang. Ibig sabihin, mas masigla yung pagtubo dito. So, sterilize, ang ganda ng resulta. Ito pong mga binhi na to, this is in pure coco peat na ito po ay hindi ini-sterilize, ito po ay ini-sterilize. So, meron po akong mga video ng mga yan. I just happen to be able to let you know live. Okay, since wala na pong battery yung aking phone, I'll just continue this siguro later or tomorrow. Maraming salamat po sa manonood. Happy growing.